families doon sa mga binahang areas natin. Ayun, okay, very good po, no? Okay, so ma'am, sigurado ngayong araw po, asahan natin ang pagdami pa ho nitong mga tinatawag ho natin ng mga evacuees, ano ho? Yes po sir, patuloy din po ang panawagan natin sa ating mga kababayan na kung kinakailangan na pong lumikas ay gawin na po natin habang maaga at habang hindi pa po ganun kataas yung baha sa kanilang lugar. Nakahanda naman po ang lokal na pamahalaan ng Kalasyaw at nakaantabay po kami sa inyong mga pangangailangan. So tumawag lamang po kayo sa ating emergency hotline para masigurado po natin ang inyong kaligtasan. Okay po. Ma'am, tanong ko lang po, ano, para na rin po sa kaalaman ng ating mga ka-aksyon, ano po yung ating emergency hotline po, ma'am, na pwedeng makontak? Ayan, for your emergency concerns po, tumawag lamang po kayo sa ating emergency hotline at 0932-666-8199. Ayun, okay. So, Ma'am Christine, last na lang ho, mensahe na lang po ninyo sa mga ka-aksyon natin na nakikinig po yung mga kalasuenyo ho nating kababayan. Pakisuyo po, ma'am. Ayan, sa mga kababayan po namin dito sa bayan ng Kalasyaw, manatili po tayong nakahanda at maging alerto po tayo sa posibilidad na tumaas pa po ang tubig sa ating ilog at ganun din ang baha sa mga mabababang lugar. Sa mga kababayan naman namin na nakaranas na po ng pagbaha, mangyari pong lumikas na po tayo habang maaga pa po. At bukas naman po ang ating Kalasyaw Sports Complex para po tanggapin ang ating mga displaced individuals. Ang lokal na pamahalaan ng Kalasyaw po ay nakahanda po na tugunan ang inyong mga pangangailangan at makipag-ugnayan lamang po kayo sa inyong mga officials at tumugon po tayo sa mga advisories na ibababa po ng lokal na pamahalaan. At paalala na lamang din po sa ating mga magulang, lalong-lalo na po at may suspension ng classes sa lahat ng antas, na pagsabihan at bantayan po ang ating mga kaanak dahil mahigpit pong ipinagbabawal ang paglangoy po sa ating kailugan, gawa ng mataas po ang level nito at malakas po ang agos para makaiwas po tayo sa any untoward incident. At ang lokal na pamahalaan po ng Kalasyaw ay nakahanda po sa inyong mga pangangailangan. Tumawag lamang po kayo sa aming emergency hotline at 0932 666-8199. Maraming salamat po at manatili po tayong